God is good. God is good. God is good. God is good. Good afternoon, Gusmanay na hapon sa indo kapos mga tugang. Ngunyan daw ning Sabado, pets sa 9 kang bulan ning Septyembre. Bumabalik live na live po kita ngunyan sa DCGB. Ini po ang sa indong kairibahan, si Father Butch Bombase, OP ng University of Santo Tomas, Legazpi. Okay? Sana po yan kamo sa marayrahay na kamugtakan, ano? Siguro nasa irarum kamo kang manggang. Pero daing ano ito, daing bunga. O sa irarum kamo kang niyog, ay delikado rin po yan, ano? Baka tamaan kamo kang niyog, mabungaw-bungaw kamo. Anyway, sana yan kamo sa maray na kamugtakan, mga tugang. At pwede po kamo magduman sa indong mga Facebook. Yan, sige, magduman nga ni kita, no? Sa Facebook baga, magduman kamo sa DCGB News Online, okay? So, hanapon tabi nindo, ano? Sa DCGB News Online. At the same time, pwede man tabi nindo itong i-share, ano? Yang ano ito, yang naka-share. At the same time, like. Iyon, okay? So, yun ang ginigibutan ng unyan na ma-share ta ang satuyang programa sa iba. Kadakol naman kitan mauukudan ngunyan na hapon. At siyempre mga tugang, pwede man kamutabi magduman sa apps baga kang DCGB Live, ano? Yung pamagayon iyan, DCGB Live, okay? So, at the same time, pwede ka mo mag-text sa kuya kung may mga kahaputan ka mo o kung gusto niyo mag-share sa 0925-811-3851 sa kuyang smart, sa smart po yan. At the same time, doon sa Globe, 0966 533-8475. Okay? So, magayon na pag-urulayan ta mga nugang kasi ini baga paghahanda tuwing Saturday sa tuyang ihanda ang sa dirita. Parang pag-abot kan Domingo, pag nagsimba kita, at least handang-handa na kita. Ano? Ang saro sa paghahanda dyan, magayon nga ni baga na igwa kitang mga pagtiripon, magayon yan eh. Ano, kung sabi nga sa small community, sa mga munting simbahan o munting small basic ecclesial community, okay? Na igwa kita ning parang para liturgy. Every afternoon, ano, magpag-urulayan ta ang gospel manunungod sa Domingo. Iyan. Parang magayon niyan mga tugang. Magayon baga na sa tuyang buhay, palaging nakaagapay, ano, or nakaangkla, ano, sa tataramon ning kagurangnan. Iyan, ang importante. Bago sa tataramon kang mga tao. Kasi ang tataramon kang tao minsan mga tugang, nakakasakit, no? Ano? Sana kung ang tataramon niya, appreciation man lang, ano? Pero kadaklan, dala ng inggit, dala ng galit, ano? Na ang tataramon ay nakakasakit, ano? Nakakasakit bagayan, ano? Kaya mag-ingat kita sa mga tataramon na nakakasakit, ano? Mas maganda yung mga tataramon na nakakapag-uplift. Yan, nakakapagtaon ng kaginawahan. Kaya magdawag ka mo, Permi, ha? Sa satuyang programa, 1:00 hanggang 2:00, Lunes hanggang Sabado, na satuyang pinag-urulayan nga ni mga tugang, mang ikakarahay, lalong-lalo na sa talagang bagay na nakakarahay sa buhay ta, ay ang salita ng Diyos. Yan. Kaya maganda yung mga tugang, hamon, sabi nga, agyat ta iyan mga tugang, sa mga pamilya, maganda yan na mayroon tayong
word of God sharing o Bible sharing. Ano? Magayon mga tugang yan na sana ang pamilya taoning panahon. Ano? Magandang banding iyan eh. Ano, nagbaban kita baga na halimbawa nanay, tatay, minsan nga ni baga kaya day na nagsisimba. Minsan sabi ko itong pinakumpisal ko nga ni naakip. Father, hindi na po ako nakakapagsimba. Bakit? Kasi walang kasama. Yun. Pagkatapos, bakit? Ikaw ay pupunta sa eskwela na walang kasama? Pwede? Oo, pwede, Father. Bakit pag nagsisimba, kinakailangan pa na may kasama ka? Pwede naman sigurong hindi na. Yun. Pero sabi ko sa iya nga sabihin mo sa nanay mo, tatay mo na ikaw maging kasangkapan. Nay, tay, magsimba naman kita sa aga at Domingo na baga. Yan, sana. Yung mga Katoliko magsimba. Yung ibang mga hindi Katoliko, nagpupunta nga sila doon sa fellowship nila. Maganda po yan. Maganda ka, nagkakaigwa ka tining bonding with the Lord. Hindi lang po nagbabanding kayo na mga magpamilya, kasi minsan baga totoo na lalo pag mga solo parent na sa Saturday, Sunday o lalo pag Sunday, doon na nag-iipos. Balang-abala, naglalaba, agang-aga, naglalaba na yan. Pagkatapos, halos wala na. Pero sabi ko, tawan manggiraraning panahon ang Diyos. Okay? Yan mga tugang. Importante yan. Kaya, ini ang sa kuyang sinasabi na pagpapagirumdum sa lamantabi. Kung pwede baga, at least once a week, parang ang tataramon ng kagurangnan, something to live by. Ang sinasabi, ang salita ng Diyos ay ating isabuhay. Yan. Hindi naman na sasabihin natin na additional thing yun, kundi isabuhay ta. Paano may isasabuhay? Ay pag-usapan muna. Yan, pag-usapan. Kasi paano natin may isasabuhay ang isang bagay na hindi natin alam. Yan, aramunta. Yan, kaya nga sa meron tayong Bible yung tinatawag na liturgical calendar, So scriptural guide, yun Bible guide, or scriptural guide na yan. Parang sa ganun, aramta. O kundi magdangog ka mo permi sa programa ta. Speaking of programa, kasuhapon nagkasal ako duman sa Fatima, di ba? Kasuhapon mga tugang, nagmadali kapakatapos na mag-ulay kami ni Father Fred Naga. Magayon ng pati sinabi ni Father Fred, na talagang labanan ta ang tentasyon, sa pag-agi kang care. Maganda yun confession, adoration, rosary, and the Eucharist. Yan magayon. Di kasuhapon nagduman ako, nagkasal. Di man ako na late na. Tama-tama lang kasi mga abay, ibang mga bisita, ninong-ninang yata, medyo rin. Halat pa tama-tama lang. Okay? So, yun. Pagkatapos kang misa, may nagdulok sa kuya, ay, Father, nagdadangog ako sa imo permi. Sa Fatima siya, parokya ng Fatima dyan sa Tahaw Road. Sabi, Father, nagdadangog tabi ako sa imo. Thank you very much, Manay, sa pagdadangog, At sabi niya sa kuya, at least, nahiling na kita personally. Yan, thank you very much. Magayon iyan, okay? So anyway, magdangog ka mo. Kadakol kitang mauukudan, Anyway, ngunya na aldaw, ngunya na Sabado, sa tuyang pag-urulayan mga tugang, ang manunungod sa Ebanghelyo sa aga, magayunon ini. Related man pwede sa pagkukumpisal ta, kita bagang para kasala. Si Father Butch Bombase po, aminin ko, para kasala man ako. Kita pa nga para kasala. Kaya nga magayunon ang Ebanghelyo para sa aga mga tugang, manunugod ini sa Ebanghelyo ayon kay San Mateo, Kabanata 18,
talata 15 hanggang 20. Magandang paalala ito sa tuya. Okay? Basahin ko mga tugang, ano? Kung nagkasala sa iyo ang inyong kapatid, yan, lahat tayo nagkakasala, puntahan mo siya at kausapin ng sarilinan. Okay? So, walang public shaming, ha? Huwag mong papahiya. Yan ang maliwanag yan, ha? Huwag mong papahiya at don't correct in public. Yan. Ng sarilinan. Ano? At kung makinig siya sa iyo, tinubo mo ang inyong kapatid. Kung hindi naman siya makinig sa iyo, magsama ka ng 2 o 3 para lutasin ang kaso ng pagsaksi ng 2 o 3. Tama yan. Ang purpose talaga, makatulong, hindi makulong. Makatulong tayo sa taong nagkakasala. Sa Bicol, dapat itanos ang tao. Itanos. Kasi ang taong matanos, talagang kasangkapan yan ng Diyos. Yan, matanos. Matuwid. Yan, itanos ituwid natin. Iyon mga to. Kung tatanggi siyang makinig sa kanila, yan, halimbawa kasi ayaw talaga magbago, sabihin sa iglesia o sa simbahan. At kung hindi pa rin siya makikinig sa iglesia, ituring siyang pagano o publikano. Yun. Hindi, alam mo, may proseso. Maganda ang ebanghelyo para bukas Kasi ito po ay nagpapaalala sa atin. Nagpapagirumdum sa tuya mga tugang na may proseso. Huwag tayo maging judgmental. Huwag tayo magkagad-agad huhusgan yung taong parakasala. Because we are fellow sinners. Talagang sinasabi ko sa inyo, ito na po, kaya nga magkukumpisal tayo. Ang talian ninyo sa lupa, matatali rin sa langit. At ang kalagan ninyo dito sa lupa ay kakalagan din sa langit. Yun, binding po yan sinasabi. Ito po ay authority to forgive. Okay? Sinasabi ko rin sa inyo dito sa lupa ay may 2 o sa inyo magkaisang humihingi sa anuman, gagawin ito para sa kanila ng aking amang nasa langit. Sapagkat kung saan may 2 o 3 nagkakatipon sa ngalan ko, kapiling nila ako. Yan, napakaganda mga tugang ang ebanghelyo para bukas. Okay? Bago tayo magbigay ng oras o bago tayo mag-break, gusto ko po munang batiin ang mga nakikinig at nanonood sa atin sa Facebook Live ng DCGB. Of course, nandiyan si Ami. Okay? Si Ami Estrella. Thank you very much, Ami. At of course, si Lolo Mir. Mape, okay? Nandoon siya sa Embarcadero daw. De Legazpi watching. Okay, thank you, Lolo Mir. And then si amiga ko, si Lolo Naba. At the same time, wow, long time no see. Ito pa yung mga kaibigan ko doon sa Angelicum College, Quezon City. Mag-asawa ito, si Ana Cobalies, talaga. Saka si, bigla ko nakalimutan talaga. Ana, nakalimutan ko yung asawa. Sorry bigla ko nakalimutan. Senior moment na si Father Butch ay talagang makalimutin na. Good afternoon, sabi niya. Watching from Quezon City. Thank you. At the same time, ang gusto kong batiin din si Fernando Angeles Borromeo. Permi ako nagdadangog sa programan mo. Malinaw ang signal kan DCGB digdi sa Buhi, Camarines Sur. Wow, thank you very much Fernando Angeles Borromeo. Ikumusta mo ako doon sa mga smallest fish in the world. Yan, okay. Yung tabios. Okay. Yan, nakalimutan. Okay. Anyway, mga tugang, babalik gira si Father Butch pagkatapos ka mga pagirumdum. Okay? So, sa tuyang pagbabalik, sa tuyang ipapaliwanag, may tanong pala si Father Butch. Importante yung tanong na ito,
paano ba natin ituwid ang ating kapatid na nagkakasala? Ano? O tayo na mismo, paano natin itutuwid? Ano? Ang ating mga kapatid. Yan. So, tayo ba ay, ito gusto ko rin batiin ang aking kapatid na si Hill. Nakikinig din po siya dito sa atin. Ang oras tabi ko niyan, 17 minutos makalipas ang 1:00 ng hapon. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Kuya na si Kong Joey Salsera. Ang idolo ka nasa dain ang iba Joey Salsera. Padagas ang paghatod nin serbisyo asin pagpadapa. Sagapos na Albayano. Kay Kong Joey Salsera. Joey, matinabang sa kapwa. Joey, ang idolo kan masa. Joey, Salceda. dako nang nagibuhan padaguspan pagserbi ni Joey, ang satuyang kongresista. Joey, mabuot matinabang. Joey, idol ko si Kong. Malalao man taiyan si Kong. Joey! Mga besh, marami ka na bang ginagamit na sabon o di ka makapili dahil sa dami ng mga sabon na pampakinis o pampaputi para lang gumanda ang kutis mo? Pakinggan natin ang mga nakasubok na sa Akoto Kojic Acid Soap with Collagen. Ako po si Rochelle Robles, taga Concepcion Grande, Naga City. Dati po, iba yung ginagamit ko. Ngayon, gumamit ako na Akoto Acid Soap, Collagen. Mas gumanda yung, yung skin ko. Dati, medyo brown. Ngayon, medyo nag-light-light na. Within 1 week, mas may nag-improve na sa skin ko. Kaya mga besh, subukan nyo! Within 7 days, mapapansin mo na ang epekto ng Akoto Kojic Acid Soap with Collagen. Mabibili na sa mga groceries at supermarket sa inyong lugar. Also available sa Shopee and Lazada. This is ang Surf Bar New Look na! Bula, puti, ha! Power bula, power puti, ang power ng Surf Bars, ang galing-galing. Power bula, power puti, baret ang gustong-gusto mo, may power galing. Surf Bar New Look na, may active clean pa, presyong wais pa rin. Surf yan! Ulcer, rayuma at migraine na solusyonan dahil sa paggamit ng activated charcoal capsule ng Doc Alternatibo. Para sa akin, itong activated charcoal capsule ang naitulong niya sa akin. Number 1, gumaling ang aking ulcer, gumaling ang aking rayuma, at ang pananakit ng aking ulo, migraine, nawala po siya. Kaya araw-araw po ako gumagamit ito. At isa pa, ito ang aking energy capsules. Araw-araw po mga trabaho sa bahay at sa mga lakad ko. At nagbibigay ng lakas talaga sa akin to. Kaya halos araw-araw nandito ako para kumuha ng charcoal capsule na ito. Andrea Shero, nakatira pa ako sa San Isidro, 52 years old. Pruweba sa kaepektibo ng Activated Charcoal Capsule ng Doc Alternatibo. Mabibili sa Doc Alternatibo branches nationwide. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon, Orocrete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express in front of Sterling Insurance Company. Para sa door-to-door delivery order, mag-message lang sa 0946-967-3211. God is good. God is good. God is good. Okay, balik po kita giraray sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase, OP ng UST Legazpi. Naramdaman ko na, naalala ko na, Ana. Kumusta po si Carlo? Lalaki na siguro ng mga anak ninyo. Matagal na tayo kasi hindi nagkita dyan sa Angelicum College, Quezon City. Sila po ay teacher sa home study program dyan.
Ano? At gusto ko batiin din pala si of course si Hill na nakikinig sa atin, and si Jerry Jerry Alvarado, okay? At the same time ang aking kaibigan na nasa Malabon, all the way from Malabon, si Lulu Nava. At gusto ko rin na basahin itong text message po tabi ni dito ni Emily, si Emily Yes, okay, si Emilita Beres Basanta, okay, nagdadawag din, nakikinig. At the same time, ito po may text message si 1928, sabi niya, "Good PM Father, nakikinig ako habang nagduduyan." Thank you manay ko, manay kita sa taga-Ginobatan. Magayon nagduduyan-duyan kasi iraram kang puno ng mangga. Anyway, sige, balikan ta sa pag-urulayan natin ngayon. Alam mo, lahat tayo makasalanan. Lahat tayo. Kaya magtulungan tayo na huwag magkasala. Kasi kahapon nga, maganda yung sinabi ni Father, gusto kong balikan sinabi ni Father Fred. Kasi, yung demonyo, talagang papasok sa atin, ang susi ng demonyo, para tayo ay matalo, ay ang tentasyon. Okay? Tentasyon. Ititempt tayo niyan Di magkakasala tayo pag by the way, gusto ko ipaliwanag mga tugang. Temptations are not sins. Okay? Hindi po kasalanan ang tentasyon. Okay? Nagiging kasalanan lamang ang isang tentasyon kung igwa tayong consent. Sasabihin nito. Sabi ng mga bata, sige, suntukin mo nga. Suntukin mo. Ikaw naman, itong mga nag-uudyok, mga tentasyon, mga temptasyon, talaga itong mga ito. Mga tentasyon. Ay ka naman, talo? Bakit ako mahina? Yun, pumasok na si kayabangan. Pag pumasok mga tugang si kayabangan, patay na yan. Papatayin ka ni kayabangan. Okay, magkakasala ka na. Sige nga. Sabi nga, ay mo na. Suntukin mo na. Yun, sinuntok mo. Nagkasala ka. Bakit? You agree. Yan. Sumunod ka sa masama. Yung tentasyon, hindi po yan kasalanan. Yun ay tawag natin dyan, challenges. Yan. Nagpadala tayo sa tukso. Ang tukso, hindi po kasalanan ang tukso. Okay? Maliwanag yan Kung tayo nagpadala sa tukso, doon tayo nagkakasala. Kaya mag-iwas tayo. Kaya sabi ko nga sa mga bata iwas-iwas, parang maligtas. Iwas-iwas. Ikaw ako ay nagda-drive. Ikaw na motor. Iwas. Kasi marami na aksidente sa motor, mga tugang. Dahil sa hindi umiiwas, nagpapakuripas. Hindi mo maganda yan. Iwas-iwas lang. At wag natin tutularan ng mga pag pumasok kasi ang kayabangan. Bakit ako? Mahina? Mahina magpatakbo? Alam mo, hindi tama yun na magyabang tayo. Yung noon may na disgrasyang sasakyan, hindi ba? Doon daw sa somewhere yata sa Pulangi, going uwas, tama nga, sabi nga, right of way. Tama, totoo nga naman siya, di ba? Okay. Nasa right of way ka Okay. Pero may kasalubong ka na truck, o bus na wala sa tamang daan. Ay sasabihin mo, hindi, right of way ko O sige nga, anong pipiliin mo? Umiwas ka o salubungin mo yung mabilis na truck o bus? Pag sinalubong mo, ano mangyari? Kahit na sabihin right of way ka, patay ka naman. Yun. Kaya iwas na lang. Alam mo, sabi nga, ang mga aksidente naman talaga, kaya nga tawag accident, Kasi pwede naman tayong umiwas Kaya problema hindi. Kaya nga maganda po, iwas-iwas lang
Kaya sabi ko sa mga pinakukumpisal ko mga estudyante diyan sa University of Santo Tomas Legazpi, hindi palaging sabi ko sa Inday, iwas parang maligtas. Kasi kung hindi ka iiwas, hindi ka maliligtas. Yan, mapapahama ka. Marami. O halimbawa, yun, mga agyat yan. Tulad halimbawa, kasama mo yung mga kaibigan mo, mag-inuman, naglasingan. Hindi ka umiwas. Kasi Father, kaibigan ko sila eh. Alam mo, kahit kaibigan mo yan, pag ikaw ay hinihila sa kasamaan, umiwas ka kasi ikaw ang mapapahamak. Yan ang importante dyan. Father, hindi. Yan ang doon. Kaya, iwas lang. Kaya, kung tatanungin ko kayo, pwede kayo mag-share paano ba natin malabanan talaga ang kasalanan? Tayo mga makasalanan Iwas. Halimbawa, pero kung halimbawa, may mga taong nagkakasala sa atin tulad sa binasa nating ebanghelyo kanina at para ebanghelyo para bukas, kung may nagkasala sa inyo, yung kapatid, ano ang dapat gawin natin? Wag natin siyang ipapahiya. Ay, by the way, gusto kong ipaalam din sa mga nanay, tatay, pakiusap lang po tabi, mga nanay, tatay, wag naman kung kayong ito pa, isa po yun pag halimbawa ang anak ninyo ay yung pagagalitan, wag naman po pagalitan sa harap ng kainan. Itong problema sa atin pag oras na may ito pa kainan, ang sarap ng kain. Pagkatapos nandyan, ikaw bata ka, tingnan mo, bagsak ka na naman sa marka mo. Ikaw naman, hindi ka nag-aral. Pakiusap ko lang po sa mga nanay, tatay, huwag niyong pagagalitan ang inyong anak sa hapagkainan. Okay? Pag kayo kumakain, ang intindihin ninyo, pagkain. Hindi yung pagkakamali. Hindi yung mga kasalanan ng inyong mga anak. Don't be fault finders. Nanay, tay, wag naman. Lolo, lola, wag naman ganon. Ang importante, dapat pag kumakain sa pagkainan, pag-usapan natin, ang sarap ng ng dilis. Kahit na sabihin natin, walang ulam, asin lang. Ay, ang sarap ng pagkain. Ang sarap ng ulam. May asin. May lasa. Yan lang naman. Kaysa naman actually, kahit na sabihin natin masasarap na pagkain, pag sinimulan mo habang kumakain kayo, pinagagalitan mo ang anak mo, hindi pinag-usapan, ang pinag-usapan ninyo, ang ulam ninyo sa hapagkainan, problema, yung mga problema sa bahay, problema sa eskwelahan, problema sa trabaho. Ang ulam ninyo, ang mangyayari sa inyo, hindi kayo mabubusog, kundi magkakasakit kayo ng ulcer. Yan. Sana mga tugang, wag naman, wag ka na magmamadali na i-correct mo ang tao. Sana pag halimbawa may mga anak kayo na talagang nagkakaproblema, ay wag naman sa pagkainan, Never. Pangalawa, pag kayo po nagkakaroon ng problema sa anak ninyo, nagkasala ang iyong anak o nagkasala ang iyong asawa, kasi nangaliwa o whatever, sa ganito, pag-usapan po ninyong sarilinan. Don't do it in public. Halimbawa, ang maganda ganito yan Halimbawa, yung anak mo talagang nagkasala, tawagin mo, anak, pwede ba? Mamaya, mag-usap tayong dalawa. Mamasyal tayo. Yun, ang ganda. Kaysa yung pagagalitan mo, mamasyal tayo. Alam mo, pwede mo, ang problema kasi sa atin, we keep on accusing. Instead of interrogating. We keep on accusing. Wala na pong akusasyon. Kasi we immediately accuse. Alam mo, maganda ito
may mga magulang na ganyan. Pag nagkasal ang kanilang anak, sasabi, anak, pwede punta tayo doon sa isang maglakad nga tayo sa Embarcadero o diyan sa Boulevard o anak, punta tayo, mag-banding tayong dalawa. O, yung bata naman, medyo maganda. Okay, mabanding tayo. O, hindi niya pagkatapos sasabihin, anak, pwede mo sabihin, nanay, tay, pwede mo sabihin sa anak mo, alam mo anak, yung ginawa mo kanina, nasaktan ako eh. Nasaktan ako. Bakit, mami? Ba't nasaktan ka? Ikaw naman anak eh kasi, wag mo naman sabihin, ikaw kasi anak eh. Alam mo kasi anak eh, alam mo, hindi ba, pag nakakagawa ka ng masama, nakakasakit ka. Yun, nakakasugat ka ng damdamin. Di ba, ganun yun. Importante, wag nang ipapahiya ang, okay, mga nanay, tatay, pakiusap lang ni Father Butch. Pag oras na may magkakasala naman, never, kahit empleyado ka, bossing ako eh. Alam mo, naging parish priest ako. Merong kolektora doon na talagang medyo nakakainis, pero hindi ko pinakita na inis ako sa kanya. Ang ginawa ko tinawag ko. Pero at the same time, yun, nag-usap kami. Pero hindi ko sinabi, bakit mo ginawa yun? Bakit ka ganyan? Ako, asosasyon na kaagad. Makinig ka muna sa kanya. Yun. Pwede mong sabihin, third person, alam ba ninyo, merong isang, magbigay ka ng kwento muna. Parang sa ganun, ihanda mo muna. Parang maganda ang tanggap. Kasi, alam mo, no amount of correction, if you do it with punishment, walang mangyayari. Uulitin uli yan eh. Kasi hindi natututo. Corrections are better done when there are explanations. Rather than condemnation. Yan. Anyway, babalik ka si Father Butch pagkatapos ka ng paggirumdum. Sana pwede ka mo mag-text sa kuya. Mga nanay, tatay, anong ginagawa ninyo sa mga anak ninyong nagkakasala? Tinatali ba ninyo sa puno ng niyog o pinatali ninyo sa puno ng naalala ko yung pinsan ko one time noong bata pa kami. Nako, galit na galit yung tatay niya. Tinali doon sa puno ng kamatis. Hindi, doon sa puno ng saging. At doon sa puno ng saging, nilagyan pa ng maraming mga, yung antik. Alam mo yung antik, yung langgam na nangangagat? Naku, kawawa. Ganun ba? Alam mo, kahit na parusahan mo ang mga batang yan, uulit ng uulit lang yan. Kung walang kapaliwanagan at walang kapatawaran. Anyway, badog gila si Father Butch pagkatapos ka mga maghanap buhay muna tayo. Ang oras tabi ko niyan ay 35 minutes after 1 o'clock. An oras hatod sa Indukang Para sa liver lovers, Liver Aid Mangiraray, Liver Aid Silimarin Capsule, Liver Aid Sabayan ki Proper Diet as in exercise oral daw, Liver Aid Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liver Aid na. Choose Surf Bar na may power bula at power puti. Basta surf, ang galing-galing. Ipinagdiriwang tuwing ika-26 ng Setyembre ang World Environment Health Day. Protektahan ang kapaligiran para sa ating kalusugan araw-araw.